Sige po, Palbot. Aalis na po ako. Sandali, Miss Ganda. Hin ang problema mo, kakayanin ko. Halinin na at magsaya, dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandiyan na si Bakat Andres. I wanna lay you down in the bed of roses for tonight. Portunat niya magbaga. Bigatan niya, oh. Ang pinalnalpas mo. Lahat ako mapinagkankantam, tapos agwalwalis ka. Hindi nalpas mo kuman. Kumapampay lang mo, bibirita bakit? Pero biritan nga ko na. Biritak to, pero ka. Kasapsapang lang. Sumbro ka man. Ate mo, maminsan lang kung mantatao. Pasarding mo pa eh. Hamong ito tulo yan. Sintonado mo. Makasintonado ka mo. Apay siya nga eh. Siya mga raot, kumanta ka mga raot, kumatabusis mo. Ay, pati gusto pa yung tagi-juping. Sige, dito ka na. Padigusan ka na. Kunalpas sa gujubing nga nagdigusan. Pagpalusot pa ilaan. Gusto sa banon, nga na pasubot pa ako. Oh, pinagmayat ibagbagay natin eh. Tarakal tinulupunan. Oh, eh, firme. Kin. Una yan. Ne? Pinagpintas nga talaga na eh. Yung makikita pa yung pantinan na eh. Kulay po raw. Kulay yan. Talaga rin. Hal daw. Miss Ganda. Halika muna rito. Ito na naman tong matandang piling binata. Ulo. Pwede bang wag mo na akong tawaging do? Just call me Palbot na lang. O sige po, Palbot. Bakit po? Ano pong kailangan niyo sa akin? Baka gusto mong magmerienda. Sagot ko, libre kita. Ay, thank you na lang po. Tsaka diet po ako. Kain na lang po ang kumain para lumakas pa po kayo. Sige po, Palbot. Aalis na po ako. Sandali, Miss Ganda. Lo, itulog nyo na lang po yan para lumaki pa po kayo. Lain dakla baga ani nga maturog ako. Ay dumakilak kay nga ta. Wala kaya na ko. Mahirap lumapit sa matandang yun ah. Malikot ang kamay. Upis sa banan eh. Dagat ado ako tunay. Pinakakapuan na gituin. Sabihin sa akin lahat ng hinihingi mo. Ingatan ko. Ibalik sa akin ang problema mo. Kakayanin ko. Sabihin sa... Oh! Pagto daw! At ako mapinagkangkantam, di na ko matubra mo. Papa, si Karotin na karapatan na nga kumanta. Ah, laking Andres. Apay, dayot yung baga. Awan! Oh, kung magaya. Tumapas ka dita. Mga gumatang dasay. Wan, laking Andres.
Sikating kay gumatang, siya pwede ba mga dati obraan na? Iso nga rin baga, baka mapanakan mo. Oh, di kag baybayaga, asin lang tagatangom. Mapantikanta ko yung turbo mo. Hoy, Baak! Saan ka pupunta? Yan lang, bibili lang ako ng asin. Ah, ganun ba? Kamusta na si Dimse? Good news, Mercedes. Nakakapagsalita na si Dimsey. Talaga, Baak? Teka, di ba nakakapagsalita naman siya? Hindi ganun yung ibig kong sabihin. Alam mo, yung sinasabi ko, sinasabi din niya. Sigurado ka ba dyan, Baak? Baka niloloko mo lang ako. Totoo ang sinasabi ko. Baka hindi magtagal, gagaling na siya, Mercedes. Ay, salamat naman kung ganon. Salamat sa'yo, Baak, ha? Kahit ganon si Dimse, tinulungan mo pa rin siya. Asan na pala ngayon si Dimse? Andun sa bahay, Mercedes. Doon muna siya para mabantayan namin siya. Thank you, Baak. Ay, sorry. Di ko sinasadya. Pwede ko bang makita ngayon si Dimse, Baak? Saka na, Mercedes. Huwag muna ngayon. Alam mo naman kung bakit. Huwag kang mag-alala para pag tuluyan na siyang gumaling, kami mismo ni Andres ang gagawa ng paraan para magkabalikan kayo. O sige, diyan ka na. Dems, sana tuluyan ka ng gumaling para makabawi naman ako sa mga ginawa ko at pagkukulang ko. Ay na, nagkado nga makita. Ato'y pay Andres.